So ayun na ano. Good morning sa inyo. At andito na naman ako, ang iyong lingkod, Kuya Kulot. So ngayon, mag-short rides lang tayo. So tara, samahan niyo ako. Let's go! So ayun nga, nagbabaybay na kami sa Parte Ordaneta. Magandang panahon, makulimlim, pero nagbabadya na siya. Iyo. Oras, alas 6:40. Koy, farmer! So ikot pala kami ng Manawag. So, padyakan na lang ulit. Unang pahinga, bypass. Tama natin si Papa Sam, Papa Shama, Papa Mart, Cyril, Lucky the Gray, hey. Si Papa Hedrick, oh. Saka si Bakus, pulikat nun. Papa Jonas, Papa Apple, Kuya Joey, right. Parting bypass kami, papunta kami Manawag. Labas kami ng Kamatsili. Ayan na, padyak ulit. Saging! Para saan yung saging? Bago ka daw mag-ride, kailangan mo mag-saging para iwas pulikat. Wow! Alam mo yung potassium? Yun. Hindi ko lang spelling pero alam ko yung ibig sabihin. Picture taking muna sila dito sa tulay. Tapos sumbukin na namin yun. At ayun na nga, dumating na rin kami sa Manawag. So, kasama ko si Papa Sam at si Papa Jeril. Papahinga kami dito sa may bandang gilid ng Manawag. Alright. Papahinga lang ng konti. Nasa taas sila. Nag-pictorial doon. Doon sila. Tapos natin magpahinga. Diretso tayo sa farm nila, Kuya Joe. Kasama natin kanina. Shoutout sa inyo, Kuya Joey. Kita-kits mamaya. So, walang katapusang show. Alright. Hanap muna kami ng lugawan para makapag-almusal ng umaga kasi nga, wala pa kami almusal. Paris ang nahanap namin, oh. Kami nakita ng lugaw. Lalaman muna kami. Lamon. Alright. Kaya mo na. Tapos na kaming mag-mukbang. Pahinga na lang. Punta na kami sa may farm. Sa Farmville. Kuha kami ng gansa daw. Pahinga. Sarap yung pares nila. Yung fairness, ha. Dito lang yan. Matatagpuan sa bayan ng Mapandan. Ayan. Nakapesto sila dyan.
Punta kami ng farm nila Kuya Joey. Aligi. Alright, off-road tayo mga tol. Si Danda. Ang dandan, off-road. Off-road. Shoutout kayo dyan, shoutout! Hello, what's up mga tol? Nandito tayo sa farm ni Kuya Joey. Ano masasabi mo dyan, Papa Sam? Malamig. Malamig ba? Simoy ng hangin. Mo yung kwan. Sa unalat, tabo na may may ununay barakon ng tapilay. Bawal sa unalat. Ready? Anong isda ang lumilipad bukod sa flying fish? Pag lumalabas na yung ngipin niya. Lumalabas yung ngipin naman niya, pwede ba yun? Wala na. Bawal to. Hindi, Itapon natin to, kapilang tiya. Anong isda ang lumalaki sa dagat? Tatawa. Ano na nalalaki, yung malaki na. Kaya nga. Mariwana siya, kailangan na mariwana. Diyan. Isdang lumalaki sa dagat. Oo nga naman, ito maliit. Ay, pakin nyo nakangiti. Anong gamot ng baboy? Pidrolak. Uy, tama na, huwag yung masyadong physical. Hindi. Ointment. Kaya ka no? Pinapain! Hindi ka napaisip ko rin doon ah. Sino sa basketball team yung nag-aalaga ng baboy? Sino? Point guard. Next. Pasado. Sinong singer ang laging nasa kasal? Sino? Dong Abay. Kumutin tumawa na. Ikaw na nagpatawa na. Ikaw rin yung tatawa. Parang post mo, like mo. Self-support. Bugtong. Bagtong. Maraming lalaki. Maraming lalaki ho. Sugod mga kapatid. Tayo ay magsama-sama. Iwagayway na ang bandera. Rock and roll hanggang umaga. Titi. Ano to? Nakakain. Jellyfish. Jellyfish? Pusit? Tagalog. Oh, ito naman. Sitpo. Pabaliktad lang eh. Ano eh? Opposite. Meron akong pasahero. Alright. Okay ba? Okay dyan? Kaya? Ano pumasok yung linya dito ah? Ha? Ayos ba? Let's go! So yun na tol, meron akong angkas isa Alright. Best friend kami dito mamaya dito, lingod. Ha? Ayos ba? Yo mga tol, shoutout nga pa kay Bernal Family and Gun ng Taiwan. Paring Ben, right, pa tayo dyan. Wala naman.
Alright, shout out nga pala sa mga tropa namin dyan, sa mga nanonood. So, dito na lang ang aming vlog. At sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa panonood. At ito si Kuya Kulot Joe, naglilingkod. Kikita tayo sa susunod na video. Please like, share, and subscribe mga tol. At click nyo yung notification button dito sa may baba para updated kayo sa mga video na susunod na i-upload ko. So, kita kids, power up!